Yo, what's up mga peeps? We are back dito sa aking channel. At yes tayo mga peeps, nagkakabit tayo ng sliding window. Specifically mga peeps, sa corner window ito. Ayan, shout out sa mga trabahante dito mga peeps. They're from the Sipit. Mga tao ni siya ni Architect Joyce Ann Balaon. So I wanna give you the details nitong ating kinabit na corner window. Ito po ay kakaiba dahil nga po may postage sa may corner. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa aking channel, pasupport naman. Please subscribe to my YouTube channel and then pag-click na rin ang notification bell para always updated ka sa mga upcoming video natin. So tara mga peeps, pakita ko sa inyo yung ating, bibigay ko sa inyo yung details sa ikinabit nating corner window. So tara, let's do this. So ito po yung ating kinabit na corner window. This is so unusual mga peeps dahil nga po may corner na poste. Supposed to be yung kadalasang ginagawa ko mga peeps kapag corner window is nakabat joint po yung glass. Kumbaga may fix po. But since ito po yung plano ng architect, so wala tayong magawa kundi sundin yung plano. So, wanna give you the details nitong ating kinabit na corner window. Bali, yung ginamit natin sa my corner mga peeps is 1¾ by 4, and then yung sa kabila is 1¾ by 4 din na open back to make it easy po sa pagkakabit. And then, since sa kulang po yung 1¾ by 1¾, so nagdagdag tayo dito ng angular na 1¾ by 1 angular. And then we just rivets it to each other para 4 inches yung magiging result. Ayan. Nga pala yung height nito mga peeps is 59 inches by 42 yung width. Then let's go inside. So ito yung pamamaraan natin sa pagkapit ng screen. Yung kadalasang ginagawa natin mga peeps. Nga pala yung primary materials natin sa screen is ESW na screen head jam, as well as yung guide natin sa may ibang bahagi. ESW screen head jam po yan mga peeps. So yung ibang installer is gumagamit sila ng ESW screen cell. So that type of materials is kumbaga hindi siya appropriate sa ganitong klaseng window mga peeps dahil kadalasan is tumatalon sa release. So I arrived to this materials dahil nga po very suitable siya. And kung napapansin nyo po, there's no way or there's no chance na mahuhulog siya sa release dahil nga po parang kanal lang siya mga peeps. Pero still nilagyan natin ng roller yung ating screen panel. And then sa ibabaw na bahagi nito is we're using 3¼ by 1 angular. Analog po yung kulay niya. Same process lang po yung ating ginawa dito sa may kabilang bahagi nitong sliding window. Kaso this area right here, kulang lang tayo ng materialis, so possible we will follow it tomorrow na lang dahil kulang na tayo sa oras. Yung pamamaraan natin sa pag-level ng ating mga glass panel mga peeps, kung napapansin nyo po, ayan, may kalso po yan, rivets, as well as dito. Since unsquared yung opening, so we will find an option na hindi siya, kumbaga, both corner or both side dapat perfectly aligned siya. Ayan. Once closed yung ating glass panel, as well as kung open siya, ayan. Pero this area right here, may konting gap, pero never mind, konti lang naman. Ayan, kung napapansin niyo po sa may gilid, medyo walang lang ng adjustment, pero konti lang mga tips. Thank you.
So that's it for now mga peeps. Sana may nakuha kayong konting idea related dito sa ating kinabit na corner window na may poste sa may gitna or sa may corner na bahagi nitong opening. So this is Ben Fongswerk. See you again sa susunod nating mga video. Bye bye! Shout out nga pala sa mga tawahan ni Architect. Yan. Kaway kaway mga peeps sa ating vlog. What's up? Hala. 'Yan na 'no, Brad. So ito yung kabilang unit mga peeps na kinabit natin. Na-upload na natin ito sa ating channel. Ayan. Red, dilis ako, Fred. Tanawin na lang sa akong YouTube channel yung mga dagway dito.